Word. Nabunga ato. Pati poon na. Word. Pati poon na kag saringit nagbunga. So what's up guys? What's up mga barad? So kumusta kayong lahat? So ayun nga, it's been how many days na hindi tayo nakapag-vlog. And yun nga, yung gagawin natin today is magha-harvest tayo ng mga gulay. So ayan. So as you can see, nandito sa likod ko is yung mga patola, ganon. Tapos actually may mga alugbati dyan sa likod. Tapos ayun, so bali mag-harvest tayo ng sitaw at saka kung ano-ano man yung actually sari-sari to. Yun yung kukunin natin. May mga kamatis, ampalaya, ganon. So tara! So nag-harvest kami ng sitaw. Tapos yun yung ampalaya guys. So, nung nakarang araw, kinuha na namin yung bunga. Dun oh. Ayun. Dapat kumuha ka ng gunting eh. Ayan na guys, nakukuha na. Hindi ka mo. So nandun siya. So andun na yung si Haring Araw. Iwan ko na lang yan at ano. Ayun oh, isa pa. Yan. Kukuhaan ko lang din. Ayun pa oh. Ito. Yun. Taas. Kaya nga eh. Nagalakan ah. Awan nagalakan ah. Ang sakit mo tayo na bakit mo bugot. Ayan guys, so yung mga bunga ng sitaw. Ayan. Sinirit mong lola mo na nag-ubrada. Kaya lang magmagno tarong warkan to dandana. Kung na rin, lalayan ka naman ka na itutugaw tawan. Diyo pa. Wala, ang salad ba? Ganun. Hindi man ano. Dapat yung mangga imba ni manang bitit. Ay, apa nagburas kayo? Ito, agalap si daan to. Ay, nangangkan? Ay, Bongga. buti sa lunit ko ni agugutak ko man. Sa bunga na, tila okpuntod pa. Nagubong naman yun. Yung mga bunga ng sitaw. Apay luto kayo gayam?
Sosyalin. Kahit ko ti siomay. Wen. Nagluto si mama. Hanggang kano nagluto, serada. So, look, ang dami sa taas. Word. Nabunga ato. Pati po na. Word. Pati po na kag saringit nagbunga. At tapay nga to. Ito nyo. Ado kay ugot ka kamutit man eh. So, bali ito na guys. Ito na yung ating na-harvest kanina na sitaw, ampalaya, isang patola, at saka kamatis. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, lulutuin natin siya. Gagawin natin siyang dinengdeng. So, ayan. So, bali na-miss ko yung dinengdeng guys. So, gusto ko ding i-share sa inyo mga kabarads, lalong-lalo na yung mga nakatira within Manila area. Ito palang dish na to guys is actually an Ilocano dish. Ayan, recipe. So, ayan. So, ang gagamitin natin, gagamit tayo ng tinapa para sa sahog. So, bali ito guys, yung ating gagawing dinengdeng. Ayan. So, since konti lang naman kami, 4 lang naman kami. So, carry na to. So, bali ayan lang guys. Nagpakulo lang ako ng water. And then, pag kumulo na, lalagay ko lang yung ating bagong. Ayan. And then, at the same time, ilalagay ko na rin yung ating mga rekado. So, ayan. Halo-halo ko na yung luya, bawang, tsaka sibuyas. Ayan. Kuluin lang natin. And then, ayan guys, saka ko na ilalagay yung ating ayan, tinapa. So, ayan lang siya. Ayan lang. So, pwede kayong gumamit ng actually, yung tinapa lang na maliliit. O di kaya grilled na fish o di kaya pritong isda. Ayan. And then, saka ko na ilalagay yung ating gulay. Ayan.
natin ng yung magic para magkalasa. So, ayan yung ating dinengdeng. So, ayan na guys. Yan na yung ating dinengdeng. So, ayan, ready na. Let's eat.